Sakit na ipinamalas po ng isang tricycle driver at mga kapulisan sa Bautista, Pangasinan. Hinangaan po ng mga netizens. Para sa good news na yan, ikwento mo, Idol Vico Cancionero. Hindi lamang sa pagtugon sa mga kaguluhan maaasahan ang mga kapulisan. Kaisa rin ang mga ito sa pagresponde sa mga taong nangangailangan. Agaran ang naging pagtugon ng mga police personnel sa lumapit na isang tricycle driver sakay ang isang lalaking malubha ang kalagayan. Ayon sa salaysay, inatake umano ng high blood pressure ang lalaki kaya naman nang makita ang pulisya, agad itong inilapit ng tricycle driver. Dahil sa mabubuting puso, naitakbo sa oras ang lalaki at agad itong tumanggap ng nararapat na medikal na atensyon. Sa ipinamalas na kabutihan, hinangaan at kinilala ng publiko ang mga kapulisan maging ang driver ng trike sa maagap na pagsaklolo sa taong unang-unang nalagay ang buhay sa panganib. Samantala, hindi na lamang sa mga kakalsadahan at presinto matatagpuan ng mga pulis. Sakaling mga ilangan ng tulong o emergency, pwede nang tawagan ang kanilang 911 na hotline. At yan ang ating good news. Ako si Idol Vico Cancionero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.